Hello mga Mare, here's another tutorial para sa mga Shopee user. How to add money to your ShopeePay? Gamit tayo ng GCash. It's Reg Easy Tutorial. Ready ka na ba? But wait, ano nga bang ShopeePay? Para lang din siyang e-wallet na pwedeng lagyan ng fund pambayad ng Shopee orders, pwedeng pang-load, bills payment, and send money, and bank transfer. And naku mga Mare, free ang transactions, no service charge. As of now ha. Pero safe ba? Personally, para sa akin, yes, dahil nagagamit ko naman at may perks din kasi ma-avail mo yung mga promo na exclusive para sa ShopeePay user. So, let's start! Open your Shopee app, click the Me button sa baba, and click yung wallet icon na may S, that's your ShopeePay. Sa loob, makikita natin ang fund. Siyempre, sa start 0 yan. Ngayon, meron akong 725 at dadagdagan ko yan. Makikita din dito ang coins na pwede ring ipambayad or pambili mga Mare. Next time, share ko din kung paano makakuha ng coins. Lagyan na natin to, click cash in and makikita nyo na ang mga options. GCash ang gagamitin ko mga Mare. Wow. Kung wala pa kayong GCash, may link ako sa description box. Click, register, and download mo na yan. Dito pwede na mag-select ng cash in amount or i-type ang amount basta may laman ng iyong GCash account. Follow lang natin yung buttons na pay hanggang mag-connect sa GCash. Input your details and yung code from text. Makikita na natin ang GCash fund. Click pay and back to merchant. Now, we have the successful transaction. Woo! And take note, no admin fee. Ang saya! Wow! Kaya natin tong pa-reward nila. 1 point lang. Next time, sana 20k na. Okay, back lang natin and makikita na nating updated na ang amount. Woo! Ready to use na. Pwede nang pang checkout ng items, pwede pang load, pwede pang bills, pwede na rin isend sa ibang account. Send mo kaya sa jowa mo or sa akin na lang kaya, Mare. Joke lang, to naman. Actually, magbabayad ako ng bills kaya ako nag-cash in. If gusto mo din matuto about bills payment using Shopee app, may magandang perks yun kaya i-share ko sa inyo. Then see you on my next easy tutorial. If you find this helpful, please like, subscribe, and share this video. Thanks for watching!